isa lang alam para po sagutin ang tanong na ito. Unang-una, alam po natin na ang mag-uusap ngayon ay magkabilang sa dalawang pananampalataya na mayroong magkaibang tinatawag natin Holy Scriptures. No? Naalala ko yung isang preacher dito sa Pilipinas, sabi niya, ayaw niya umarap sa Muslim sa mga debate, sapagkat pagka umarap daw siya sa Muslim, ay para daw siya nakipaglaban sa boxing na may kanya-kanyang sariling ring. So sa kanila naman nakakita ng dalawang boxing, magkaiba yung ring. Kaya kung sa hapon ito ay ipipresent ko po sa inyo ang patotoo mula po sa banal na kasulatan na kinikilala po namin bilang Kristiyano at mismo din sa patotoo ng Quran at ng Hadith. At alam ko, iba sa atin dito ay magugulat, but I am open if I am wrong, you can correct me. But if you are also wrong, please be open-minded and open-heart. Para po sa ganon, ay pare-pareho tayo makinabang sa gagawin natin pag-uusap sa hapong ito. Sincere po tayong naniniwala na ang paninindigan ng isa ay tama at yung paninindigan ng isa ay tama. Kaya po, hindi naman pwede mga kapatid at mga kaibigan na pareho po kami tama ni Brother Rashid. At kung hindi kami parehong tama, therefore, isa lang ang tama po na dapat ay ating pong abangan at timbangin ang pag-aralan sa hapong ito. Inaliyahan ko kayo na maging bukas ang ating puso't isipan. Pinag-usapan ko namin ni Brother Rashid na ito pong aming, hindi ko na mabilang kung ilang beses na kami nagkaharap sa debate ni Brother Rashid. Dahil alam ko po, sa siniro pa po ako noon, more than 20 years, ay nakakadibati ko na po si Brother Rashid. Pero hindi po ako nagsasawa na kausapin ang kapatid natin ito dahil ako'y naniniwala na siya ay sincere sa kanyang faith at naniniwala ako na yung kanyang katotohanan na patuloy niyang pinag-aaralan ay makakarating din siya sa katotohanan. Bakit po ako naniniwala na ang pagtubos na dugo ni Jesus ang tanging paraan ng Diyos ng kaligtasan? Unang-una mga kapatid, sabi ko nga sa inyo, magkaiba kami ng basis ng Scripture. Ang Islam, si Brother Rashid, gumagamit ng Quran. Ako po ay gagamit ng Bible. So, hindi kaya tayo manito o kaya ay hindi kaya tayo nagsasayang lang ng panahon dahil magkaiba po ang ating pong references. How can we settle these disputes? How can we settle? How can we answer this very important issue when it comes to the doctrine of salvation? Sa akin pong pag-aaral na matagal sa comparative study between Islam and Christianity, pinag-aralan ko po ang history at yung mga early sahabas at mga early documents at mga literature na pinablis ng Islam. Nakita ko po na kung tutusin, ang Biblia at ang Quran ay hindi dapat magkalaban. Sapagkat para po patunayan ko na ang dugong pantubos ni Kristo ay importante sa kaligtasan po ng bawat isa sa atin, I have to use the Bible. And of course, hindi naman po tayo nandito sa ayon sa Bible. So why should I use the Bible? Number one reason kung bakit ko po gagamitin ang Bible at yung authority ng Bible to defend this truth ay sapagkat si Propeta Muhammad mismo ng Islam ay naniniwala na ang Bible, specifically the Torah, no? Yung Torah na pinatawag na part ng Old Testament ay pinaniniwalaan niya at dinidefend mismo ng Propeta Muhammad. Paano natin nalaman? Surah chapter 28, ayat 48-49 ay ganito po ang sinasabi, but when the truth has come to them from us, they say, why is he not given the like of what was given to Moses? Did they not disbelieve in which was given to Moses? They say, two kinds of magic, the Torah and the Quran. Pag sinabi kong Torah, sa ating pong mga Christians, we believe that this is the first five books of
Moses. But there are some Islamic interpreters na ang paniwala, it is more than the 5 books of Moses. It can even compose of the prophetic books like the book of Moses. So sabi dito sa Quran, there are 2 kinds of magic, the Torah and the Quran, each helping each other. Sila'y nagtutulungan, hindi nag-aaway, sila'y nagtutulungan sa isa't isa. And they say, verily, in God we are disbelievers. May kausap kasi dito sa setting na ito si Propeta Muhammad na mga unbelievers. So ang sabi ni Allah kay Propeta Muhammad, sabihin mo sa kanila, kung hindi kayo naniniwala sa Torah at Quran na ito ay nagtutulungan, bring a book from Allah, which is better guide than these 2, the Torah and the Quran, that I may follow it if you are truthful. So sa panahon pa ng Propeta Muhammad, ang Torah, which is part of our Old Testament, ay hindi kalaban ng Quran when it comes to revelation. So dito nung nabasa ko na tuwa ko, the Torah and the Quran are helping each other. So gagamitin ko po ang Quran to help us understand more, and the Torah to settle and answer the questions that we have here right now. Number 2, ba't ako naniniwala na I can defend that through the blood of Jesus Christ we can attain salvation is because there is total harmony between the teachings of the Old Testament and the New Testament, or yung tinatawag na Injil. Surah chapter 5, ayah 46, sabi rito, in their footsteps, we sent Isa, or Jesus, son of Maryam, Mary, confirming the Torah that had come before him, and we gave him the Injil. Injil is the gospel, in which was guidance and light, confirmation of the Torah that had come before him, a guidance and an admonition. Napakagandang balita. Yung palang Quran ay hindi lamang ko tumutulong at in harmony with the message of the Torah, ng Old Testament ng ating Bible, even the gospel na tinatawag na Injil. Injil actually comes from the Syrian word na galing doon yung salitang Greek na evangel, na doon ang galing salitang in good news or evangelism. Kaya meron tayong tinatawag na evangelism. So this is, evangelism means good news. Na sa ngayon ay, ang counterpart nito ay ang New Testament ng ating Bible. So therefore, may harmony po ang Old Testament Torah, the Quran, and the New Testament when it comes to the teachings. Particularly, naniniwala ako sa salvation. And number 3, ito pinakamaganda po sa mga kaibigan ko Muslim na naririto. All Muslims are commanded to obey whatever is written in the previous revelation. Lahat po ng mga kapatid at mga kaibigan namin Muslim ay inuutusan ko na banal na Quran na obey or pakinggan, sundin yung sinasabi ng previous revelation. Pag sinabing previous revelation, ito yung mga aklat na nauna sa Quran. And we know that historically, chronologically speaking, the Quran came 600 years right after the time of Jesus Christ, panahon ng New Testament, at of course, Old Testament nauna before the New Testament. So, paano sinasabi ng Quran? Sabi sa Surah 1094, so if you are in doubt concerning that which we have revealed unto you, then ask those who are reading the book, the Torah, and the Gospel before you. Surah 42:15, and follow not their desires, but say, I believe in whatsoever Allah sent down of the books, of the holy books, this Quran and the books of the old, from the Torah and the Injil. So, lahat pa ng mga Muslim ay ini-expect na tanggapin at maniwala kung ano ang sinasabi ng previous book o yung previous revelation. And we know chronologically and historically speaking, nauna talaga ang Bible with its Old and New Testament sa Holy Quran. Ano po?
naniniwala ko na hindi ko ipuputos at sasabihin ng Quran na pakinggan at obey yung salita ng Old Testament at New Testament na taglay nila during the time na buhay pa si Propeta Muhammad, kung ito ay corrupted na. God will not command us to obey the corrupted books. So therefore, I believe that the books here, which is referring to the Old and New Testament ng ating present-day Bible. Even in the New Testament, sabi sa Matthew 5:17-18, sabi ni Jesus, hindi ako naparito upang sirain ang kautusan. Naparito ako hindi sirain, kundi upang tuparin at sundin. So mayroong harmony between the previous and the present revelation. So let's summarize the teachings of the Quran. Ang sabi ko rito, when it comes to salvation, I'm just trying to harmonize both books para po ma-settle natin yung question na topic natin talaga ngayon. Talaga bang may pantubos na dugo sa dugo ng kaligtasan na dugo ni Kristo? Number one, ang Quran pala ay kinukonfirm niya ang previous scriptures at in-explain niya ito. At sa Quran ay tinutusan niya ang mga tao, ang mga Muslim particularly, na mag-obey sa Torah o yung Old Testament at Gospel New Testament. At si Jesus mismo naniniwala siya sa integrity ng all in the book that was inspired na ginamit nila during this time. At alam po ba ninyo mga kapatid kong mga Muslim, historically speaking, yung buong Bible ngayon namin, hindi po ito na-produce lang ng mga publishers o ng mga Christian bookstore. Bago ito lumabas sa mga publishing houses, ay pinagbatayan po nito ay yung mga nahukay ng mga archaeologists na more or less 25,000 manuscripts Bible. Kasama na po doon yung mga nahukay noong 1947 sa Dead Sea Scrolls na mga kopya ng mga Old Testament books na 300 years mas matanda pa sa panahon ni Jesus Christ. Lahat na ngayon ay umiiral pa. Kaya kung meron mo tinatawag na Torah at Injil sa panahon ni Muhammad, ito yung walang iba kundi yung Torah at Injil na nasa panahon natin ngayon. Walang pinagkaiba. Kaya maka-access po natin itong Bible. Now, paano kung pinapakilala sa atin ngayon? Since itong Bible na kinikilala ng mga Kristiyano ay authoritative at ini-introduce tayo, pinapakilala tayo ng Quran na ito'y sundin natin. At andito yung guidance in life. Anong sinasabi na ngayon ng Bible when it comes to salvation? Sa Old Testament ay ganito po ang sabi sa Leviticus chapter 17 verse 10 to 14, if any man of the house of Israel or of the strangers that sojourn among them eats any blood, I will set my face against that person who eats blood and will cut him off from among his people. For the life of the flesh is in the blood, and I have given it for you upon the altar to make atonement for your souls. Ang Leviticus ay part ng Torah. Na ang sabi ng Quran, pakinggan niyo kung ano sinasabi ng Torah. Anong sabi ng Leviticus na part ng Torah? Sapagkat daw, bakit may kaligtasan sa dugo? Sabi rito, sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo. At ibinigay ko sa inyo ito upang ilagay sa altar, upang gumawa ng atonement. Pag sinabing atonement, yung pagtubos of reconciliation between the sinner and the holy God. For it is the blood that makes atonement. Ang salita po, atonement, medyo hindi palaging ginagamit, pero it's an all English compound verb na ibig sabihin, at one moment with God. Sinorkat siya, kaya ginawa atonement. Sa equivalent English na nito ay reconciliation with God. At sinasabi rito sa Torah na ang reconciliation is through the blood. At paano naman sa New Testament? Hebrews 9:22, indeed, under the law, almost everything is purified with blood, and without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin. So, mayroon bang basihan ang paniniwala ng mga Kristiyano
nasa pamamagitan lamang ng dugong pantubos ni Kristo, ma-attain ang kaligtasan. Meron po, nasa Torah at nasa Injil, na sinasabi ng Holy Quran na sundin nyo, pakinggan nyo, sapagkat mayroong liwanag doon. Sapagkat sabi sa Torah, nasa dugo ang buhay at ito ang ginagamit na pantubos. At sinasabi rin sa Injil at ang New Testament na the shedding there, without the shedding of the blood, there is no forgiveness of sin. Sa Tagalog, kung walang dugo matitigis, ay walang kapatawaran ng kasalanan. Ano po? Napakarami pa itong presentation. Pero may ibibigay po ako sa inyo tatlong argument na susuporta dito po sa binasa natin sa Leviticus na part ng Torah at ng Hebrews na part ng Injil, na talagang necessary po ang dugo sa kaligtasan. Number one, it was necessarily required to reconcile the law, holiness, and justice of God to save us from the penalty of our sins. Sa doktrina po ng mga Kristiyano, nung si Adan at si Eva ay magkasala sa Garden of Eden, ang kanila pong kasalanan ay hindi lamang mistake. O kaya ay nakalimutan lang ni Adan yung kahit niya minuto sa kanilang Diyos na huwag siyang kakain. In fact, pagka binasa niyo ang Surah Al-Baqarah, chapter 2, nakalagay doon na si Satanas ko ang may dahilan kung bakit si Adan at si Eva ay napalayas sa Garden of Eden. Therefore, hindi ito basta mistake. For us Christians, yung kasalanan ng pagsuway ni Adan at ni Eva ay pagrebelde sa kabanalan ng Diyos. Sinasabi ko sa Obidos na ang Diyos ay nag-utos na huwag silang kakain doon sa puno ng pagkakilala ng mabuti at masama, and we know that this tree represents the authority of God. Kumain siya Adan at Eva. Kaya yung pagkain nila yun represents, hindi na sila nagpapasakop sa authority ng Diyos. It is not just a mistake. It is a sin. Kaya kung para sa mga Kristiyano, it is rebellion against God. And the payment of sin is death. Kaya si Adam and Eve ay pinarusahan ng kamatayan. So, paano i-reconcile ngayon? Paano natin masasabing yung atonement o yung pagtubos ay reconciliation of God's holy love and holiness? May ibibigay ako sa inyo illustration in order for you to understand kung ano pong ibig sabihin ng atonement. Sa lupahan sa Amerika, meron puro tribo ng mga Indians, mga Red Indians, na napaka-peaceful na community na ito. Meron silang mga livestock, mga alagang mga hayop. Minsan nagsumbong yung isang guardia sa pinaka-chief ng Indians na ito. Sabi niya, Chief, napapansin ko po, nananakawan tayo ng mga alagang hayop. Kaya sa galit ng chief, sabi niya, hulihin niyo, bantayin niyo maigi. Pagka nahuli ninyo kung sino ang magnanakaw ng mga alaga nating hayop, ay meron siyang kaparusahan. Siya ay papaluin at lalatiguhin hanggang sa siya ay mamatay. Sige po, chief. Ang utos ng hari, hindi mababalik. Dumating ang mga ilang araw, nahuli yung magnanakaw. Alam niyo kung sino yung magnanakaw? Ang magnanakaw mismo ay ang mismong nanay ng chief. Na problema yung chief, sabi niya, nagbigay na ako ng batas na ang mahuli magnanakaw, lalati ko din hanggang sa mamatay. Ang problema, ang nanay niya, yung mismo magnanakaw, kaya paano niya ito lalati ko din hanggang sa mamatay. Naglaban yung pag-ibig niya at awa sa kanyang inang mapagda. Pero merong nagawang kasalanan kaya kailangan may justisya. So paano i-reconcile itong chief nito yung pagpaparusa sa nagkasala and at the same time paano ipapakitang mahal na itong nagkasala nito? Noong dumating yung panahon na papatayin at yun at dadatiguhin na yung kanyang ina, sabi niya sa Betloko, sandali po, bago mo simulan ang paglatigo, lalapit muna ako sa aking ina. Lumapit siya sa kanyang ina. Niyakap niya.
At pagyakap niya sa kanyang ina, ang sabi niya doon sa berdugo, simulan mo na ang paglati ko. Ang tanong, sino ang tumanggap ng parusa? Yung anak o ang ina? Yung anak. Sa ginawa ng anak na yon, na siya mismo ang chief, ay ni-reconcile niya yung pagmamahal niya sa kanyang ina, and at the same time, ay yung kanyang justisya. Sa madaling salita mga kapatid, ang doktrina po ng atonement, ng dugo ni Kristo, kailangan ng dugo sapagkat lahat ng tao ay nagkasala. Sabi sa Roma 5:12, sa pamamagitan ng isang tao dumating ang kasalanan sa sanlibutan, at ang lahat ay namatay sapagkat ang lahat ay nagkasala. At dahil po lahat tayo nagkasala, karapat-dapat po tayong mamatay. Karapat-dapat tayong natikuhin hanggang sa mamatay. Pero mahal po tayo ng Diyos. Paano ngayon niya i-reconcile yung kanyang pagmamahal sa atin, and at the same time, kailangan tayo mamatay at parusahan dahil sa ating kasalanan. Ginawa din po ng Panginoong Diyos yung ginawa ng chief. Siya ay nagkatawang tao ayon sa banal na kasulatan, nagkatawang tao sa pamamagitan ni Yesu Kristo. Siya na po ang tumanggap ng latay at ng parusa na dapat tayo ay tumanggap. Kaya po sa pinaniniwalaan namin cross, na pagtubos na dugo ni Kristo, kailangan ng dugo, sapagkat kung hindi mo tatanggapin yung dugo na yun na pagtubos ni Kristo, therefore, hindi ka kasama sa maliligtas. Sapagkat ang justisya ng Diyos ay nag-aabang pa rin sa iyo. Ikaw ang mananakot sa sarili mong kasalanan hanggat hindi mo tinatanggap yung sumagot at yumakap sa iyo para ikaw ay hindi na tumanggap ng parusa. Tama po, sabi ng Islam, sa Islam, ang Diyos namin nagpapatawad kahit wala na kailangan mabubundubog. Sabi tayo rin ito kay Brother Rashid. Tama, ang Diyos din naman nagpapatawad eh. Kaya lang paano yung justisya ng Diyos. Yes, God is a God of mercy. Pwede kanyang patawarin anytime pag magkasala ka. Pero, paano naman yung God is a God of justice na kinikilala rin sa Quran? Paano naman yung holiness of God na sa kanyang pagiging banal, hindi mo niya ipapahintulot na kahit maliit na kasalanan ay walang kapalit na parusa. Kaya pagka sinabi ho natin na ang Diyos ay pinatawad lang siya at si Eva, hindi nga nila kailangan ng dugo. Ang tanong ko ngayon ay ito, kung totoong pinatawad si Adan at si Eva, ay bakit po hindi mo sila ibinalik agad sa langit, sa Jannah? Sabi doon sa Surah Al-Baqarah, nung nagkasala sila Adan at si Eva, sila ay pinababa sa earth. At ito ang kanilang magiging temporary residence. Dahil dinoso sila ng Diablo. Ngayon, ang question, kung pinatawad sila, bakit sila pinapapasan? Alam ko, sasabihin mamaya siguro, because they are emissary of God. They are vigilant of God. But this is not because of that. Sabi ng Quran na ito kaniwanag, sapagkat sila tinukso ng Diablo. Tinawag na silang Zalimon, sabi sa Arabic. Zalimon means sila ay wrongdoers. They are judged as wrongdoers. So, naniniwala po ako, sa akin pong natitirang oras, meron na lamang po akong 5 minutes. 5? Okay, meron na lamang natitirang 5 minutes. Number 2, it was testified by the examples of the time of Adam in the Jewish sacrificial system in the Old Testament. Pagka binasa niyo ang Old Testament, for thousands of years, ang Diyos nakipag-define sa bansang Israel through the law of Moses. Meron silang mga sacrificial systems, pagkahandog ng mga hayop sa templo. And I don't know, maybe Rashid can answer this. Bakit sa Quran, silent ang Quran when it comes to the sacrificial system ng Israel? Eh hindi nila alam, ang sacrificial system, it represents and it points toward the death of Jesus Christ. Yung pinapatay na hayop na tinutulog na pinapatay doon sa ancient Israel ng mga Levitical priests, sila po ay representing the death of Jesus Christ. And number 3, ang pampatotoo number 3, it was incompatible. It was not incompatible with the teachings of the Quran in the Hadith. Alam niyo ba sa Quran ay meron din tinatawag na substitutionary penalty? Sabi rito sa Surah 16:25, they may bear their own burdens in full on the day of resurrection, and also of the burdens of whom they misled
without knowledge. Sa Surah 29:13, and verily they shall bear their own loads and other loads beside their own. So yung pala mga wicked unbelievers, pagka namatay sila, pati yung parusa ng kanilang mga nadaya, sila rin mismo ang sasagot. So it is not incompatible with the Quranic teachings. Even in the hadith, minsan ay tinanong si Propeta Muhammad noong isang babae, sabi na sa tribe ng Juwaina, sabi niya, Propeta Muhammad, yung nanay ko, nangakong mag-perform ng Hajj o yung pag-ikot sa Kaaba. Nakamatay ng nanay niya, hindi niya nagawa. Sabi niya, pwede bang ako na lang ang gumawa nito para sa kanya? Total, patay na siya. Sabi ni Propeta Muhammad, yes, you can perform Hajj on her behalf. So pay Allah's debt as she has more right to be paid. So that is substitution. Another point, even in the hadith, Muhammad's intercession merits salvation. Dito po sa Surah Al-Bukhari, Volume 9, Book 93, number 601, napakahaba nito. Sinasabi rito na si Propeta Muhammad pala, pwede siya maging intercessor kahit na sa mga Muslim na nasa impyerno niya, pwede niya ihahon sa impyerno kung gustuhin niya because of his merit. So kung tinatanggap ng Quran, yung substitution at the carrying the burden, bakit hindi matanggap na si Jesus ay pwedeng mamatay alang-alang sa kasalanan ng sangkatauhan to merit our salvation? And of course, like what I said, in the Old Testament, it is testified that there should be blood. Because if there is no blood, there is no forgiveness of sin. Napakaliwanag po niyan. Marami po akong sasabihin, kaya lang talagang kulang ang oras, i-review ko na lang po ang aking pong stand. Naniniwala po ako na ang Bible ay mayroong authority to answer the question na pinagdidibatihan ngayon, kung ang dugo ba ni Kristo ay mayroong pong batayan, na ito po ang talagang kailangan sa kaligtasan, mayroon po sabi ng Biblia. Sapagkat sa Old Testament, ito po ay it reconciles the love and the mercy of God, number one. Number two, ay ito po ay pinakilala o dinemonstrate to the sacrificial system noon sa Old Testament times na I don't know bakit ang Quran ay silent for thousands of years. Walang binanggit tungkol doon. And number three, the Quran and the Hadith ay mayroong binabanggit din pala na pwedeng maging they bear the burden of other people. They can be substitute to other people's burden to the merit of their own country. Therefore, malapit na po tayo kung tutusin. Malapit na po na magkaroon ng pagkakaisa ang Islam at Christianity when it comes to this doctrine. Pero malapit na rin po ang matapos. At marinig naman po natin ang susunod na isang na ating kaibigan, si Brother Rashid. Abangan niyo po yung magsasabihin namin, pag-aralan niyo, take notes, at mamaya you have the chance to ask question. I make sure that all what I will answer to you is backed up by the scriptures and the evidences and proof. Kaya ang tanong, ang pagtubos ba ng dugo ni Kristo ay tanging paraan ng Diyos sa kaligtasan? Opo, ito po ang tanging paraan ng Diyos. Sapagkat dugo ito ay nagre-represent ng buhay. Ang Diyos nagpapatawad. Maraming mga example sa Old Testament na pinatawad ng Diyos. Baka mamaya gamitin din ni Brother Rashid yung Deuteronomy and Ezekiel na sabi ron ang bawat isa ay mamamatay alang-alang sa kanyang kasalanan. Hindi iwananagot sa kasalanan ng kanyang ama. Tama, meron po yun. But we need to consider that it is within the context of the covenant in the Old Testament. Ang mga nagkakasalang Israelita sa Old Testament, pagka sila'y nagkasala, nire-require sila na maghandog ng hayop at magdadala sila sa temple ng hayop. At itong hayop na ito is either a lamb, ay gigilitan nila ng kanilang leeg upang mag-represent ng kanilang kapatawaran. Maraming salamat po at magpanahin tayo lahat. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني yafqahu qawli. Mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam, mga kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sumainyo po ang kapayapaan, pagpapala at abag ng nag-iisang Diyos na tunay na si Allah subhanahu wa ta'ala.
Bago ako magsimula, meron akong gustong maiwan sa kaisipan nyo. Siguro. Ang paksa po kasi, ang Dugong Pantubos ni Jesus, ang tanging paraan. No? Wala na ibang paraan maliban sa dugo. Okay? Parang ganito. Parang sinasabi ni Ronald, ang tanging paraan para mapunta ka sa Zamboanga City, sumakay ka ng Air Philippines, aeroplano. Hindi Cebu Pacific, hindi Philippine Airlines. Air Philippines lang. Okay? Walang iba. Kaya, pagkatapos ng debate ito, ang pumasok sa kukonti nyo, pagkatapos niya magpaliwanag, na yung dugo pala ay isa lang paraan ng kaligtasan at meron pang ibang paraan, huwag kayong papayag. Kasi ito tinitindigan niya eh. Kaya, ako naniniwala, mahihirapan talaga si Ronald eh. Sayang yung 30 minutes mo sapagkat hindi ko alam kung kayo nakumbinsi na ang dugo ang tanging paraan upang tayo ay maligtas. Ang tinalakay niya, Quran. Mamaya, kasagutin natin yan. Kasi, itong topic na to, the way I see it, parang sinasabi sa akin ni Ronald Obidos, ang tanging paraan para mapunta ka sa Zamboanga, sumakay ka ng LRT. Napaka-imposible. Di ba? Kasi tinitindigan ko, tandaan nyo kapag ang dating ng kanyang presentation, yung tugo pala, isa lang paraan, may ibang paraan pa, hindi niya napapatunayan yung kanyang tinitindigan. Diba? Ang burden of proof sa kanya eh. Kasi mayroong tangi. Pag sinabing tangi, ewan ko lang, pag sinabi na sa kanyang mahal ikaw lang ang tanging mahal ko, meron pa palang iba. Diba? Pag sinabi mong tangi, isa lang yun, wala nang iba. Okay? Ngayon, unahin ko muna ang Quran, kapiraso, patungkol sa pagtutubos. Kasi ito yung paksa natin sa pagtutubos. Ano bang sinasabi ng Quran tungkol sa ransom? Para sa mga non-Muslim, gusto kong ibahagi sa inyo. Namnamin po ninyo yung mensahe ng Quran. Ang sabi po ni Allah subhanahu wa ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يبشرونهم يود المجرمون لو يفتدي من عذاب يومئذ بنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تحويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا كلا إنها لظى نزعة للشوى. Ano pong sabi ng Quran? Pagdating ng araw ng paghukom, yung taong sumalangsang, yung taong hindi naniwala, yung taong hindi magtatamo ng magpira ng awa ni Allah, yung taong hindi maniligtas, nakita niya na yung pagpaparusa. Iibigin niyang siya'y matubos. Huwag lang siyang maparusahan, matubos ng kanyang sariling anak. Huwag ako! Ang anak ko, parusahan niyo, huwag ako. Sa mundong ito, mahal na mahal ni anak niya, ayaw ipakagat sa lamok. Pagdating sa kabilang buhay, gusto niya yun ang mapahamak sa impyerno ko. Wasahibati wa akhi. Matubos ako ng aking asawa, ng aking kapatid. Subhanallah, pati asawa niya. Matubos ako ng asawa ko. Huwag akong parusahan niyo. Asawa ko na lang. Huwag ako. Kapatid ko na lang. Ano bang sabi? Wapasilatihi allati tuhwi. Pati ng kanyang mga kamag-anak, yung nagkanlong sa kanya, pati yung kanyang magulang, yung nag-alaga
siyang maparusa. Anong sabi ng Diyos? Kala. Aba hindi! Hindi po pwede. Walang tubos-tubos ngayon. Ang tubos at ang bunting. Sa Cebuana Lider doon may tubos. Pag nagsala ka, magtutubos ka. Walang tubos-tubos. Yan po ang pagtutubos, ransom. Kaya Ronald, pumupiliting may ransom sa Quran. Wala. Tinitwist mo yung aya eh. Walang ransom sa Quran. May salitang ransom, pidya, pero yung tao, mag-a-attend na maransom siya. Pero, sabi ni Allah, kalla, aba hindi. Hindi po pwede ang ransom dito. Yun po ang sinasabi ng Quran. Ha? Tandaan nyo, yung mga mahal nyo sa buhay, pagdating ng araw, sila kamunguyan ninyo. Gusto nyo sila mapahamak kaysa sa inyong sarili. Kasi nakita nyo na yung apoy ng impyerno yung pagpaparusa. Yan pong ibinabahagi ko sa inyo. Ngayon, eto ngayon, kasi sabi nga ni Ronald, matagal na kami nag-uusap eh. Kaya, kabisado ko na si Ronald eh. Bago ako ngayon dito, ano kaya sasabihin ni Ronald? Ano kaya yung sasabihin niya? Ha? Hindi na tayo masyadong nanguhula eh. Kasi kabisado natin si Ronald eh. Kung baga sa box, alam natin kung mag-jump siya. Diba? Alam natin kung mag-right siya. Eh, may binasa sa kanina. Ano binasa niya? Pakilabas kapatid. Ha? Projector natin. Ano yung nilabas ni Ronald kanina? Oops, yung sorry. Nasa na. Okay. So na kapatid. Balik mo. So isa delay ha. Anyway, ang nilabas po niya, tama po yung hula ko. Kapagkat ang nilabas na, tama ba Ronald? Yan. Okay. Tama ba Ronald, ang nilabas mo ay Leviticus chapter 17 verse 11? So, sumamba po tayo. Wala ba? Nasubukan mo ba? Sige, anyway. Ang sabi po, pinasa ni Ronald yung Leviticus chapter 17 verse 11 para patunayan po sa atin na talagang ang dugo ang tanging paraan upang tayo'y maligtas. Kapatid? Ngayon, wala namang sinabi doon sa Leviticus chapter 17 verse 11, kapatid na Ronald, Obidos, na ang dugo ang siyang tanging tumutubos. O ang dugo, upang ang dugo lamang ang pantubos ng kaluluwa. Wala pong ganun na nakalagay sa makikita po natin. Maganda sana kung nakita ng audience eh. Pero magkaganon pa man, the show must go on. Walang po yung mic. Meron pong hindi sinasabi si Ronald Obidos po dito. Yung chapter 17 verse 11, hindi po nagpapatunay na ang dugo lamang ang tanging paraan upang ipantubos sa kaluluwa. Paano Ronald kung may ibang talata ring mababasa tayo sa Biblia na pantubos din ang kaluluwa? At merong hindi sinabi si Ronald doon eh. Para saan yung dugo ng hayop na sinasabi doon? Yung hayop kasi toro, o kaya kambing, o kaya tupa, ialay mo. Para saan? Kasi daw yun ay prelude patungkol sa kamatayan ni Kristo. Mali yan, Ronald. Kasi pag yan ang pinilit, no, itong mangyayari. Yung pong pag-aalay na ginagawa doon sa matandang Israel, yung pag-aalay ng hayop, para lamang sa kasalanang hindi sinasadya.
Nakita po nyo? Kasalanang hindi sinasadya at hindi po exclusive sa dugo. Paano kung mahirap ka, wala kang pera, wala kang pambili ng tupa o ng kambing o ng toro? Ano po ang ibang alternative? Pwede po tayong sa pamamagitan ng pera o charity. Yan po'y nakalagay sa Exodus chapter 30 verse 15. Pakibasa mo, kapatid. Ano po ang sabi niya? Gusto ko pong Bismillah. Exodus 30:15. Ang mayaman ay hindi magbibigay ng higit, at ang dukha ay hindi magbibigay ng kulang sa kalahating siklo. Pagbibigyan nila ng handog sa Panginoon upang ipangtubos sa inyong mga kaluluwa. Ipangtubos sa kanilang mga kaluluwa. Tuloy mo pa, kapatid. At iyong kukunin sa mga anak ng Israel ang pangtubos na salapi. At iyong gugugulin sa paglilingkod sa tabernakulo ng kapisanan, na maging pinakaalaala sa mga anak ng Israel sa harap ng Panginoon, upang ipangtubos sa inyong mga kaluluwa. Yung palang pera, yung charity, pwede rin ipantubos ng kaluluwa. Yung nakalagay sa Leviticus chapter 17 verse 11, parehong-pareho po. Ang sabi ho doon, to make an atonement for your soul. Sabi sa Leviticus chapter 17. Ganun din ang sinasabi sa Exodus. To make an atonement for your soul. Hindi lang exclusive sa dugo. Pwede rin pala yung pera. Pwede rin yung mga alahas. Pwede rin yung mga pan-charity. Pwede rin matubos ang kasalanan mo. Kasalanang hindi sinasadya, Ronald. Yung bang dugo ni Kristo, pantubos ng kasalanan hindi sinasadya? Aba, magkakaproblema kayo dyan. Oh. Ngayon, ano ba? Ano pa ang pantubos? Maraming hindi sinabi sa Ronald Kasi nung pinaliwanag niya yung talatang ito, dugo lang, wala nang iba. Hindi naman ganun, Ronald Hindi ganun. Halimbawa, wala kang panbili ng hayop. Anong po pwede? Pwede rin insenso. Pantubos ng kaluluwa, nakalagay sa Bilang, chapter 16, verse 46. Pakibasa mo, kapatid. Kasi yan po nasa PowerPoint supposed to be. Hawakan mo. At sinabi ng Moises kay Aaron, kunin mo ang iyong sauban, at lagyan mo ng apoy mula sa dambana at patungan ng kamangyan, at dalhin mong madali sa kapisanan, at itubos mo sa kanila, sapagkat may galit na lumalabas sa harap ng Panginoon. Ang salot ay nagpapasimula na. At kinuha ni Aaron gaya ng sinarita ni Moises, at siya ay tumakbo sa gitna ng kapulungan. At narito, ang salot ay nagpasimula sa gitna ng bayan, at siya ay naglagay ng kamangyan at itinubos sa bayan. Yung kamangyan, insenso, pwede rin palang pantubos. Ano pa ang pwede pantubos? Dugo lang ba? Walang nakalagay, Ronald. Dugo lang ang po pwede. Wala pong ganun. Kaya hindi mo, alam mo, hindi makakalusot. Kung yan lang ang talata, no? Pwedeng makalusot si Ronald. Kaya lang hindi makakalusot sapagkat may ibang talata Tapos Muslim pa ang kausap ni Ronald ngayon. Tapos si Rashid Indasan pa ang kausap niya. Kaya hindi makakalusot. Ano pa? Ano pa ang pantubos? Pwede rin palang pantubos yung ibon. Hindi lang dugo ng hayop, ibon. Ano pong ibon? Dalawang bato-bato o kaya dalawang inakay na kalapate. Pakibasa mo, kapatid. Ang nakalagay sa Leviticus chapter 5 verse 7. At kung ang kanyang kaya ay hindi sapat upang magdala ng isang kordero, ay magdadala na siya sa Panginoon na pinakahandog niya sa pagkakasala. Dahil sa pinagkasala niya ng dalawang bato-bato o ng dalawang inakay ng kalapati, ang isa ay pinakahandog dahil sa kasalanan, at ang isa ay pinakahandog na susunugin. Yun, bato-bato tsaka kalapati, pwede rin pala. Hindi lang duguro na. May alternative Wala kang pambili ng hayop. Pwedeng insenso. Walang insenso, pwedeng ibon, bato-bato.
kalapati. Eh wala pa rin, halimbawa. Ano? Ano ba? May nakakalam kung ano ba maliban sa bato-bato, ibon? Sa mga Christian, yung nagbabasa ng Biblia. Ha? Maliban sa bato-bato. Pakibasa mo kapatid, chapter 5, verse 11. Datapwat, kung ang kanyang kaya ay hindi sapat upang magdala ng dalawang bato-bato o ng dalawang inakay ng kalapati, ay magdadala nga siya ng ikasampung bahagi ng isang ipa ng mainam na harina. Harina, pwede! Anong gagawin sa harina? Na pinakahandog dahil sa kasalanan niya. Hindi niya lalagyan ng langis, ni bubuhusan niya ng kamangyan, sapagkat handog dahil sa kasalanan. Ayun, handog dahil sa kasalanan. Pwede pala harina. Hindi lang ito, Ronald. Kaya yung theory of substitution mo, kiba yun. Bakit nyo pinipilit dugo? Hindi naman nakalagay dugo lang eh. Pwedeng insenso, pwedeng ibon, pwedeng harina, pantubos ng kasalanan. Eh anong klaseng kasalanan? Anong klaseng kasalanan? Pakibasa mo kapatid, ang Levitico, nakalagay sa Levitico chapter 4. Chapter 4, verse 2. Salitain mo sa mga anak ng Israel na iyong sabihin, kung ang sinuman ay magkakasala ng hindi sinasadya sa alinman sa mga bagay na inuutos ng Panginoon na huwag gawin at gagawin ng sinuman sa kanila. Kung ang pinakahirang saserdote ang magkakasala ng gayon na hindi magdala ng sala sa bayan, ay maghahandog na siya sa Panginoon dahil sa kanyang kasalanan na ipinagkasala ng isang kuyang toro na walang kapintasan na pinakahandog dahil sa kasalanan. Kasalanan hindi sinasadya, ang tinutukoy po dyan. Yan ang sinasabi po ng Levitico. Yung kasalanan, yung pag-aalay po ng hayop, para po sa kasalanan, hindi sinasadya. Paano po yun? Paano mo i-relate kay Jesus Christ yun? Yung palang pag-aalay ng mga Hudyo noong panahon, para pala sa kasalanan hindi sinasadya. Halimbawa ng hindi sinasadya. Halimbawa, kasi required ang Sabat sa mga Hudyo, di ba? Sabado. Nakakalimutan mo Sabat, akala mo linggo, namingwit ka, bawal mamingwit. Magtrabaho ka, bawal magtrabaho. Ay, Sabat pala. Mag-aalay ka ngayon ng hayop. Kasi, nagkasala ka, hindi mo naman talaga intention. Ha? Para yung sa kasalanan hindi sinasadya. Paano pag sinasadya mo kasalanan? May pandubos ba? Wala. China-challenge kita dyan, Ronald. I challenge you. Pag sinasadya mo ang kasalanan, walang pantubos na sinasabi ang Old Testament. Kasi para bang talagang sinasabi ni Ronald, ang Diyos hindi talaga kayang magpatawad eh. Yan ang premise ng Christianity. Ang Diyos hindi kayang magpatawad. Yan ang malaking problema. Nagdidiman siya ngayon ng dugo. At pag wala daw dugo, walang kapatawaran. Sino may sabi? Sumulat ng Hebreo, chapter 9, verse 22, na hindi maintindihan kung sino author. Ewan ko lang kung naniniwala si Ronald na si Pablo author ng Hebreo. Bakit mo naman isasaalang-alang ang aking kaluluwa? Sa isang aklat na pinagtalunan nga kung kasama yan sa Canonicals. Ayaw nga ni Martin Luther yung Hebreo. Hindi mo maintindihan kung sino author. Sabi ni Wallace yan, isang Bible scholar. Hindi yan ang topic natin. Pero, hindi sinabi ng Diyos, Ronald, na ang tanging kaligtasan ay dugo. Hindi sinabi ng Diyos, Ronald, pag walang dugo, hindi ko kayo patatawarin. I challenge you, Ronald. Basahan mo kami. Na sinabi ng Diyos sa Biblia, tanging dugo lang, wala nang iba. Kung walang dugo, hindi ko kayo patatawarin. Walang ganyan. Walang nakalagay na ganyan. Ngayon, para bang pinapalabas ni Ronald, ang Diyos talaga hindi nagpapatawad. Hindi na po ganun ang gusto ng Diyos. Sapagkat ang Diyos ay nagpapatawad po ng mga kasalanan. Hindi niya kailangan ng pag-aalay. Hindi niya kailangan ng dugo.
Ano pong sample po natin dito? Sa Bible muna po tayo, ha? Mamaya po sa Quran tayo. Ang sabi po, halimbawa, kalugdan baga ng Panginoon ang mga libo-libong tupa o ang mga 10,000 ilog na langis. Ibibigay ko baga ang aking panganay dahil sa aking pagsalangsang, ang bunga ng aking katawan dahil sa kasalan ng aking kaluluwa. Kanyang ipinakikilala sa iyo, tao, kung anong mabuti at anong inihingi ng Panginoon sa iyo. Gumawa ng may kaganapan at ibigin ng kaawan at lumakad na may kababaan na kasama ng iyong Diyos. Ito ang gusto ng Diyos eh. Hindi po operate, lumakad ka na may pagpapakumbaba at sumunod ka sa palatultulan ng Diyos. Ano pa? Gayon din, kahit po si David, hindi po nag-alay para patawarin ng Diyos. At gayon din ang tinuturo sa Isaias. Ito ang tanong ko sa Ronald, bakit kung talagang kailangan ng dugo, bakit ganito ang sinabi sa ikalawang Kronika, chapter 7, verse 14, pakinggan po ninyo. Kung ang aking bayan na tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking mukha at talikuran ng kanilang masamang mga lakad, aking nang didinggin sa langit at ipatatawad ko ang kanilang kasalanan at papagalingin ko ang kanilang lupain. Pwede kang mag-repent na walang pag-aalay eh. Bakit mo sinasabi na kailangan ng dugo at pag walang dugo hindi papatawarin? Mali yun! Nilikot ng sumulat ng Hebreo, yung nakalagay sa Salmo, yung nakalagay sa Old Testament. Maling-mali po yun. Bakit? Ano pong mangyayari sa isang taong makasalanan? Ang taong makasalanan ay mamamatay. Ang kaluluwa na nagkasala ay mamamatay. Pero ano pong solusyon? Kailangan ba mag-alay para patawarin tayong tao? Hindi po. Ang sabi sa Ezekiel chapter 18 verse 21, ngunit kung ang masama ay humihiwalay sa kanilang lahat ng kasalanan na kanyang nagawa at ingatan ng lahat ng aking mga palatuntunan at gumawa ng tapat at matuwid, siya'y walang pagsalang mabubuhay, siya'y hindi mamamatay. Oh. Pwede kang patawarin ng Diyos eh. Nagpapatawad po ang Diyos eh. Kahit sa Old Testament, kahit sa Bible eh. Eh bakit kung ipaliwanag mo, Ronald Obidos, ang Diyos ay hindi kaya magpatawad? Kailangan may bayad. Ito po ang tanong ko sa inyo. Tinuro ba ng Diyos, ayon sa Biblia, kailangan niya ang dugo para siya magpatawad at magligtas? Ha? Sa mismo nagsabi niya? Sabi ng Diyos? Diyos mismo nagsabi? Pag walang dugo, hindi ko kayo patatawarin. Wala pong ganun sa Old Testament. Yan po ang challenge ko sa kanya. Kailangan makumbinsi kayo. Dugo lamang, tanging dugo, wala nang iba. Ito pang masaklap. Tinuro pa ni Jesus Christ yan? Ha? Magandang mabasa mo yan, Ronald. Tinuro pa ni Jesus. Pag walang dugo, hindi ko kayo patatawarin. Hindi ganun nakalagay sa Bible. Ano nakalagay sa Bible? Para saan pa yung tinuro ni Jesus Christ sa Bible nyo? Prodigal son. Ano yung prodigal son? Nagkasala yung anak. Pagkatapos nagbalik loob yung anak, humingi ng patawad sa ama. Anong ginawa ng ama? Dugo, mag-alay ka. Anong ginawa? Pinatawad siya. Pinatawad niya ang kanyang anak. Anong tinuturo doon? Patatawarin ka ng Diyos eh. Walang kapalit. Walang kapalit. Katulad ng tinuro sa Quran. Anong tinuro sa Quran? Yung original forgiveness ng Diyos ni Allah. Oo, nagkasala si Adan at Eva. Nagkasala sila. Sabi ng iba, hindi siya pinatawad ng Diyos eh. Ang lupit talaga ng Diyos pag ganun. Wala naman silang kamuang sa kainatan ng kasalanan. Nagkasala sila, hindi sila pinatawad. Eh tayo ngayon, paulit-ulit na nagkakasala. Hindi ba? Paulit-ulit na nagkakasala. Tapos si Adan at Eva hindi pinatawad. Anong sinasabi ng Quran? Sila'y pinatawad. Sila'y nanalangin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Aming Panginoon, kami tunay na nagkasala. Malibang kami patawarin mo, kami mapapabilang sa mga talunan. Anong sabi ng Quran? And Allah pardon them. At sila'y pinatawad. Bakit? Sapagkat si Allah ay Ghafurur Rahim.
ang most forgiving, most merciful. Yun ang tinuturo ng Quran. Original forgiveness ng Diyos. Nagkasala ka, tapos hingi ka ng kapatawaran with all sincerity. Ilang minutes na lang, kapatid? Or? Okay. Maraming talata sa Biblia, Ronald. Ang Diyos nagpapatawad. Pwede kang humingi ng tawad. Pakinggan mo ang sinabi sa unang Samuel, chapter 15. At sinabi ni Samuel, nagtataglay kaya ang Panginoon ng napakadakilang pagkatuwa sa mga handog na sinusunugin at sa mga hain, na gaya ng pagsunog ng tinig ng Panginoon. Narito, ang pagsunod ay maigi kaysa hain at ang pagtinig kaysa taba ng mga tupang lalaki. Kita mo, pagsunod ang gusto ng Diyos eh. Ayaw niya ng hain. Ayaw niya ng hain. At ang sinabi pa sa isang talata, hain at handog ay hindi mo kinaluluguran. Ang aking pakinig ay iyong binuksan. Handog na susunugin at handog tungkol sa kasalanan ay hindi mo hiningi. Likod ito ng sumulat ng Hebreo. Pinalitan po ito, mamaya discuss po natin. Sa Isaias, nagpapatawad ang Diyos. Pag nagbalik-loob ka sa Diyos, patatawarin ka. Si David, pinatawad din ng Diyos. Sabi ni Nathan, pinapatawad ka ng Diyos. Wala pong offering, wala pong blood, walang dugo. Kaya mali talaga. Hirap na hirap si Obidos patunayan niya. At I doubt kung makukumbinsi kayo na ang tanging paraan ng kaligtasan ay dugo. Sinabi ba ni Kristo? May lumapit sa kanyang binatang mayaman. Mabuting gulo! Paano kung magmamana ng buhay na walang hanggan? Sabi ni Jesus Christ sa chapter 10 ng Mark, bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti kundi isa lang, ang Diyos! Ang sabi niya, maniwala ka na ako'y mamamatay para sa iyong kasalanan, maliligtas ka. Maniwala ka, ang dugo ko ialay ko sa iyo, ligtas ka. Hindi ganun na sinabi ni Kristo. Sundin mo ang utos. Utos, kautosan. Oh, di ba? Eto, Ronald, kung tinubos talaga ni Kristo ang kasalanan ng tao, anong tinutubos niya? Yung kasalanang ginawa noon? Yung kasalanang ginagawa sa kasalukuyan? O yung kasalanang gagawin pa sa hinaharap? Di ba? Ilang minutes na lang, kapatid? 1 minute. Dito ko tatapusin. 1 minute na lang daw eh. Pagbigyan niyo ko ng konti. Anong bad news sa Christianity? Anong bad news? Sabi sa Hebreo, pag nabasa mo Hebreo chapter 6 at chapter 10, pag ikaw paulit-ulit na nagkakasala, sinasadya mo yung kasalanan. Kaya alam mo sa Islam, pag hindi mo sinasadya, hindi kasalanan yun. Yun ang maganda sa Islam. Pag hindi mo sinasadya, wala kang intensyon, hindi kasalanan yun. Nagmamaneo ka. Nakabangga ka ng bata, wala kang intensyon makapatay. Tumawid yung bata. Wala kang kasalanan sa Diyos. May pananagutan ka siguro sa gobyerno, pero sa Diyos wala kang pananagutan. Kaya lang ang bad news sa Christianity. Eto ngayon, ang sabi, yung dugo ni Kristo, tumubos ng kasalanan, di ba? Nagkalis ng kasalanan, di ba? Di ba? Anong sabi? Pag paulit-ulit yan nagkakasala, paulit-ulit mong pinapako si Kristo, pag ikaw'y nagpatuloy, huwag mong sabihin sa akin, Ronald, hindi ka na nagkakasala. Huwag mong sabihin sa akin, hindi ka nagkakasala. Ang sabi ng Hebreo, wala nang haing natitira pa. Hindi ka na kayo pwedeng baguhin ng pagsisisi. Yan ang bad news sa inyo. Ay, paano? Sa Quran. Magandang balita sa Quran. Ang sabi ho ng Quran, ya ibadiyalladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu wal ghafurur rahim. O aking mga lingkod na nagkasala laban sa kanilang kaluluwa, huwag kayong mawalan ng pag-asa sa habag ni Allah, sapagkat tunay na pinapatawad ni Allah ang lahat ng mga kasalanan, sapagkat si Allah ang Ghafurur Rahim. Mamili kayo. Yung libro nagsasabi, hindi na kayo pwedeng baguhin ng pagsisisi. O
ang aklat na nagsasabi, pinapatawad ni Allah ang lahat ng mga kasalanan. Nakulong bawa na alhamdulillah. Maraming salamat, Sheikh Kaligtasan. Isang takbir! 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 Masyaallah, tatawagin po natin si Muhammad Lut para Kausap ko si kapatid na Rashid, bakit hanggang ngayon parang hindi ata niya nababasa yung Quran? Dahil bakit ako, hindi naman ako Muslim, may nababasa akong ransom. Ito po, dalawang version ng Quran ang dala ko. Isa galing kay Abdullah Yusuf Ali, nabibili sa National Bookstore. Ito po ay sa Surah chapter 37, verse 107. Ang setting po, si Abraham, ihahandog niya si Ismael, ayon sa kanila, pero pinigilan siya. At nung pinigilan si Abraham, itong sabi ng Allah, sabi sa 107, and we ransomed him with a momentous sacrifice. So meron pa lang meron pa lang tinatawag na doctrine of ransom sa Quran. Imbis na yung si Ismael, sa kanila kasi yung tradition, Ismael, hindi na itinuloy ni Abraham, kaya nag-provide si Allah ng pantubos, ransom. Hindi lang sinabi ng Quran kung animal ito, but there are some versions and translations sa Quran, animal, sabi gano'n. But in the original Arabic, hindi sinabi kung animal. So, I believe it must be our Lord Jesus Christ. Amen? Now, ito pa, another version ng Quran, ito mas maganda. Talagang Arabic po, Quran ito, galing sa Saudi Arabia. Ang sabi nito sa 37:107, and we ransomed him with a great sacrifice. So, meron ba o wala? Meron o wala? Meron ba lang concept ng ransom sa Quran? Kaya nakakapagtaka, bakit against po ata si ating kaibigan na Brother Rashid? I don't know. I do not believe na hindi niya nabasa ito. Even kanina bumasa rin ako na mayroong concept ng ransom sa Quran, yung nasa Surah chapter 29, hindi nga niya po binanggit ito, na kung saan binatanggap din nila na mayroong isang pagka ikaw ay nagdaya ng isang tao, dinaya mo siya, pati yung kasalanan nung nadaya mo, na gumawa ng kasalanan, sasagutin mo yung kasalanan niya. So meron ka ng concept sa kanila. At actually, hindi ko na po matatagalin kasi marami siyang mga binangon na challenge sa atin. At ito yung minarkahan ko. Sasagutin natin, this is a rebuttal time. Nakalimutan ko yung timer, yung aking time. Sabihin nyo na lang pagka may 5 minutes na lang ako. Okay, sabi niya, ako daw ay pagpapawisan. Actually, bago pa siya magsalita, pinagpapawisan natin. Dahil mainit eh. Kaya ako ganito ang suot ko, talagang mainit. Sabi niya, napansin ko, sabi niya, para daw pinalalabas ko, hindi lang daw isang paraan ang kaligtasan. Marami daw. Ang topic po kasi natin, gusto kong patunayan, isa lang po ang paraan ng kaligtasan sa pamamagitan ng dugo ni Kristo. Yun po ang aking argument. Yun po ang aking patutunayan. Kaya lang, lumalabas, hindi ata nakuha ni Brother Rashid yun. Kasi unang-una, sabi niya, yun daw kasalanan na binabanggit doon sa Leviticus 17, verse 11 na binasa ko, ay para lamang daw sa kasalanan na hindi sinasadya. Ewan ko kung sinasadya niya o hindi sinasadya. Kasi pagka binasa mo yung context ng Leviticus 17, kung matas ka lang ng context sa Leviticus 16, makikita niyo po yung context, o pag sinabing context, yung background, ano yung pinag-uusapan. It is all about the Day of Atonement. Pagka Day of Atonement, kaya sinasadya, kaya hindi, sakop yun, mga kapatid. Leviticus 17 yung binanatan at binatikos niya kanina. So ang sagot natin, Leviticus 16. Hindi yung patanong-tanong ng talata na hindi mo kino-consider yung background. Siguro naman, kahit naman sa mga kapatid nating mga Muslim, pagka binasahan kayo ng Quran at patanong-tanong, magtakpi-takpi style ba ng pagbasa ng Quran? Hindi rin kayo papaya. I-consider din ninyo ang content. Sabi dito sa Leviticus 16, na konteksto ng Leviticus 17 ang sabi ni Brother Rashid ay para lang daw sa intentional sin. That's wrong interpretation. Ang correct interpretation, ito, atras lang tayo ng chapter 16, verse 16. Thus, he shall make atonement for the holy place because of the
kasama sa atonement sa Leviticus 17. So therefore, yung kanyang pagsagot na refute na ito daw ay kasalanan di sinasadya, that is out of context, mga kapatid. Ngayon, marami siyang mga binasa kanina na mga tandog lang daw ng harina. Pwede na, hindi lang dugo. Ang context po natin, Leviticus 17, ang topic po natin, nawala yung ating poster, dito na lang. Ang dugong pantubos ni Jesus. Pag sinabing dugong pantubos ni Jesus, ang kukunin mong example sa Old Testament ay yung mga symbols and figures na nagre-represent sa kamatayan ni Kristo. Yung mga harina na yan, it has nothing to do with the sacrificial system in the sanctuary. Ang ibig ko sabihin ay ito, mga kapatid. Ang hindi alam ni Brother Rashid, ang alam lang kasi ni Brother Rashid, isang klase at isang uri ng sacrificial system. Sa Israel, ito nga problema kasi, sabi ko kanina, nagtataka po ako kung totoong ang Quran ay sa Diyos, bakit nakalimutan ni Allah na lagyan ng informasyon ang Quran tungkol sa sacrificial system na for thousands of years ay pinapractice ng bansang Israel. Kung hindi lang nag-iba yung temple noong 70 AD, baka ngayon nagpa-practice pa sila ng sacrificial system. Ngayon, hindi ko masisi si Brother Rashid kung bakit ang alam lang niyang sacrificial system ay limitado dahil ang Quran niya wala na sinasabi tungkol doon. Ngayon, dalawa pong klase ang sacrificial system sa Israel. Number one, yung tinatawag na sa wikang Hebreo na tamid. The daily sacrifices, nakasulat po yan sa Numbers chapter 28. Ang Numbers chapter 28 ay part ng Taurat na sinasabi ng inyong Holy Quran na pakinggan ninyo, huwag niyo kontrahin at inyo pong susundin. Ano sabi doon? Yung pong ang sistema po kasi ng Israel noon, meron silang tinatawag na sanctuary. Na itong sanctuary nito ay parang box din, no? Parang siyang kaaba rin. Pero medyo malaki-laki lang ng size ng konti doon sa kaaba sa Mecca. May dalawang kwarto. Yung unang kwarto tawag holy place, yung pangalawa ay most holy place. Nandoon po yung tinatawag na Ark of the Covenant. Na ang nakakapasok lang po doon once a year ay high priest. Kahit priest, hindi pwede ron. Once a year lang pinapasok yung most holy place. At ayon sa Numbers 28, yung unang sacrificial system na tinatawag na daily sacrifices. Daily sacrifices. Umaga, gabi, umaga, tuloy-tuloy po, ang mga Hudyo, kahit shifting, walang tulugan for 24 hours, nagkakatay sila ng mga tupa. Kahit tulog na Israel, kahit gising pa, kahit nasa ibang bansa pa yung isang Israelita nagkasada, wala silang pakialam. Basta ang mga paserdote sa sanctuary na ito, araw-araw, gabi at umaga, nagkakatay sila ng tupa twice a day. Ang tawag po doon ay tamid, regular sacrifices. Kaya kung halimbawa ako Israelita at ako ay napunta sa Roma, wala ako sa Jerusalem, Israelita ako, nagkasada ako, pupunta pa ba ako? O kaya ako ipinanganak na sa Gentile nation like Rome, doon ako lumaki. Pag nagkakasala ba ako, ibili pa ako ng maglalakbay pa ako papunta doon sa sanctuary para lang magkatay ng hayop. Not necessary. Why? Because of the daily sacrifices na provide na ng Diyos sa Israel. Kaya alam mo ito o hindi, mayroong daily sacrifices, day and night. Ang tawag sa Hebrew doon, tamid. At ang sakop po doon, lahat ng kasalanan. Pagka hindi ka humingi ng tawad, kaya yung second type ng tinatawag nating sacrifices, halimbawa ako nagkasala, pumatay ako, nasa Rome, or nandito sa Pilipinas, Hudyo ako, nagkasala ako, nako, Lord, patawarin niyo ako. Meron din silang kibla. Ano ilang minutes na lang? 5. Meron din silang kibla. Haharap din sila dun sa east. Magdadasal sila kahit wala pa silang tupa. Kasi meron mang tupang hinahandog naman sa templo araw at gabi yun. Patawarin niyo ako. Sa bisa ng pinapatay na tupa na yun, na may dugong na
dun sa Jerusalem, sa templo, bibigyan ko ng sarili kong tupa, maghahandog ako. Hindi para patawarin, kundi bilang pasalamat na lang yun. Dahil pinatawad na ako ng Diyos dun sa pang-araw-araw niyang handog. Yun ang di alam ni Brother Rashid. Yung tinatawag na daily sacrifices, tamid, hindi niya alam yun. Kaya naman problema siya, ito to, may hari na may kung ano-ano. Eh, yung alam mo, secondary sacrifices, ang tinatawag ko yung daily sacrifices, tamid. So, ano ba? Leviticus 17, di daw sinabi ng tanging dugo. Understood na yan. Definite article. Through the blood. Hindi sinabing it is in a blood lang, but through the blood. Definite article. Alright? Ito pa, challenge niya. Sabi niya, yung Hebrews 9:22, bakit ko lang ginagamit? Nirefute nito kasi napakaliwanag sa Hebrews 9:22. Kung walang matigis na dugo, walang kapatawaran. Paniwalaan lang ni Rashid to, panalo na tayo. Panalo na tayo. Ano sabi sa Hebrews 9:22? Kapag ka walang kapatawaran, kapag ka walang natigis na dugo, ay walang kapatawaran. Ngayon, paano niya nirefute? Sabi niya sa Hebrews 9:22, hindi raw kilala yung author nito, unknown author. Basahin natin, may kinalaman ba sa author yung authenticity nung sinasabi ng Hebrews 9:22 na walang kapatawaran kung walang dugo? Ulitin natin. Ang sabi po rito, and just as it sa verse 22, 9:22. Okay, ulitin ko. Indeed, ito 9:22. Indeed, under the law, almost everything is purified with blood, and without the shedding of blood, there is no forgiveness of sins. May kinalaman ba yung author dito? Yung author nito, nag-quote sa under the law. Sabi niya. Di ba? Ulitin ko. Indeed, under the law. So, kanino galing yung source at yung information na kung walang dugo, walang kapatawaran? Sa author ng Hebrew? Ayon sa law. Ayon sa law. Kino-quote niya yung law na sinasangayun na naman ang Quran. Nasabi ay pakinggan ninyo sapagkat nandiyan ang katawan ng Diyos. Kaya Brother Rashid, huwag mo kakalabanin ang Bible. Sinasabi sa Leviticus, the blood represents life and it is only using for, ito naman ginagamit for atonement. For atonement. No? So, I don't know, paano po niya i-refute yung bagay nito? Mamaya. Okay? Meron pa siya sinabi. Wala daw dugo na tinuturo si Kristo. Aba, napakarami na tinuturo si Kristo tungkol sa Dugong Pantubos. Babasahan kita ng isang example. Sa Matthew chapter 20:28, sabi ni Jesus Christ, the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give His life as a ransom for many. Tinuro ni Kristo sa ransom for many. Sa Matthew 26 verse 17 to 28, nung hinaliya yung Lord's Supper, di ba? Sabi niya, kumuha siya ng tinapay, and this is my body. Pagdating nung kinuha niya na yung cup, sabi niya, and then He took the cup and gave thanks and offered it to them, saying, drink from it, all of you. This is my blood of the covenant, which is poured out for many for the forgiveness of sin. Doktrina ni Kristo, hindi. Doktrina ni Kristo, siya yung nagsalita Kaya nga tinawag ng Lord's Supper, hindi Paul's Supper. Sabi kasi nila, si Pablo lang daw may turo ng atonement. Sa Old Testament pa, in fact, pag binasa mo yung Isaiah 53, na sinasabing the fifth gospel, sinasabi ron, hula yung tungkol kay Kristo, the suffering servant, na siya ay mamamatay alang-alang sa kasalanan natin. Sa book ng Isaiah pa yun, 100 years, many years before the time of Christ. Kaya nung dumating si Kristo, sabi niya, this cup represents my blood for the forgiveness of sins. Meron bang forgiveness o wala sa blood? Meron. Ba't sabi ni Rashid, wala? Sino paniniwalaan natin? So, ang pag-uusapan natin ay the authority of the scriptures. Sinasabi po sa atin na there is forgiveness in the blood. Sabi mismo ni Isa ng Panginoon Jesus Christ. Maraming salamat po. Pagkatapos hanggang ba naman dito sa pinaka-main ko, dugo, lamat, wala pa rin.
Wala pa rin patunay. Ngayon, ito na naman sinabi niya, binasa niya yung Leviticus chapter 16. Wala naman nakalagay doon eh. Intentional sin, Ronald. Ikaw lang nagsasabi, lahat ng kasalanan kasama ron. Sabi mo, iurong ko. Inurong ko nga eh. Ikaw isa lang inurong. Ako inurong ko eh. Oh. Sa Leviticus chapter 4, yung kasalanan hindi sinasadya, inutusan ng Diyos, mag-alay. Mag-alay. Ngayon, may pagpapatawad bang nangaganap? Itong kitain mo, Ronald eh. Sabi mo, walang kapatawaran pag walang dugo eh. Eh, bakit ganito sinasabi sa isang talata ng yung talata patungkol kay David? Tingnan nyo ha. Sabi ni David, at sinabi ni David kay Nathan, ako'y nagkasala laban sa Panginoon. At sinabi ni Nathan kay David, inalis din ng Panginoon ang iyong kasalanan, hindi ka mamamatay. Bakit, Ronald, si David pinatawad? Walang pag-aalay. Pinatawad siya ng Diyos, inalis ng Panginoon ang iyong kasalanan. May pag-aalay ba? Wala. May pagkatay ba ng toro? Wala. Ibig sabihin, nagpapatawad ang Diyos kahit walang dugo. Eh ikaw, dapat patunayan mo sa amin, dugo lang ang dahilan para magpatawad ang Diyos sa tao. Ngayon, sabi mo sa Hebrew, hindi ko sinasabi sa Hebrew, mali siya dahil hindi kilala author. Hindi ganun. Talagang mali ang nakasulat sa Hebreo 9:22. Kasi ang sabi sa Hebreo, wala daw kasalanang nililinis maliban sa dugo. Kung walang pagkabubo ng dugo, ay walang kapatawaran. Sabi ng sumulat ng Hebreo, pero hindi sinabi ng Diyos, hindi sinabi ni Kristo, hindi sinabi ng 12 alagad ni Kristo, para paniwalaan namin mga Muslim. Huwag kayong papayag. Nasasabi ni Ronald, may kaligtasan sa dugo, may pagpapatawad sa dugo na walang salitang lamang. Kasi yun ang kanyang tinitindigan eh. Ha? Kayo ba nakukumbinsi? Dugo lang ang dahilan? Hindi niya sinasagot yung tanong kanina. Anong tinutubos, Ronald? Kasalanang ginawa ko noon? Kasalanang ginagawa ko ngayon? O kasalanang magagawa ko pa sa futuro? Ha? Eh sabi ng Bible niya eh, kapag paulit-ulit ka nagkakasala, paulit-ulit mong pinapako si Kristo, inilalagay mo sa ayak na kahiyan. Ikaw din si Kristo, kapag-visit ka eh. Ha? Diba? Huwag mo sabihin sa akin, Ronald, ha? Halimbawa, tinanggap ko na si Kristo ngayon. Kahit si Ellen G. White, hindi naniniwala dyan. Safe na kayo? Hindi po. Meron po silang investigative judgment, tandaan po ninyo. Hindi kasi ng topic eh. Sa mga Sabatista, kahit tanggapin mong dugo ni Kristo, hindi pa rin maliligtas o hindi pa rin pwedeng magsabing ligtas na ako. Gagawa ka pa rin ng kabutihan. Gagawa ka pa rin ng kailangan sundin mo utos. Kailangan magsabat ka pa rin. O hindi pa rin dugo. Hindi exclusive sa dugo. Hindi ka baptist, Ronald. Tandaan mo yan. Baptist na nagtuturo ng ganon. Sabatista ka. May investigative judgment kayo na hanggang ngayon, isusulat pa lang yung mga tao yung magiging dapat pagdating ng araw. Anyway, ewan ko kung kayo ay nakukumbinsin. Yung 1711, bro, sakuran muna. Sakuran, bago makalimutan. Yung ransom na tinutukoy doon, ikaw naman pinipilipit mo yung talata. Walang sinabi doon, yung ransom pantubos sa kasalanan. Ang sinabi sa surat Sapat, yung kakatayin na ni Abraham, si Ismael, pinigil niya na eh. Bakit? Kasi ayaw niya na magkatay ka ng tao, patayin mo, mag-alay ka ng dugo. Asan ang ransom? Asan ang pagtutubos ng kasalanan doon? Walang kinalaman ng pagtutubos ng kasalanan doon. Bakit mo nililikot ang talata? Ha? Pagkatapos sabihin mo, sundin mo ang Torah. Hindi naman yan ang Torah eh. Hindi namin pinapaliw kasi hindi ko alam kung alam mo. Sa Quran, ang Torah at Injil, ito. Anzalat Torah wal Injil. Anzal, ano yung anzal? Binaba. Galing sa itaas, ibinaba.
ni Allah kay Musa, kay Isa, kay Jesus, ibinaba, hindi sinulat ng kung sino-sinong author. Pambihira naman, no? Papasunugin mo kami dyan? Kayo nga nagkakagulo, anong version dyan? Yung Torah, yung Injil, Ansal, ibinaba ni Allah, direkta kay Jesus Christ. Hindi sinulat ng kung sino-sinong author na hindi mo maintindihan kung sino. Unknown author. Tapos inimbento pa. Naku, may patunay ako dyan. Hindi lang Bible lang ating paksa ngayon. Ayun, yung 70. Pakikita mo mga kapatid. Pakita mo ba? Yung sa bandang una. Ha? Sa una. Yung 17, chapter 17. Ayan, oh. Yung pagpapatawad na walang dugo, walang alay. Ayan, mga talaga sa Biblia. Yung chapter 17, verse 11. Hindi naman nakalagay doon talaga. Dugo lamang eh. Sinasabi yan, definite article eh. Paano Ronald? May counterfeit na may ka-counter nga eh. If you're going to counter, baba mo konti. Sige pa, compare. Ha? Ayan, baba pa kapatid, baba pa. O, ayan mga ano. Okay? O. Ayan sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo at aking ibinigay sa inyo sa ibabaw ng dambana upang ito po sa inyong mga kaluluwa. Sabi ni Ronald, okay na. Sabihin, dugo na lang yan. O iba, convincing, dugo lang. May counter yun eh. Ano, kapatid? Ha? Yung counterpart niya. Compare. Sa Exodus chapter 30, verse 15. Ganun din ang ginamit Ronald eh. Yung pera, yung charity, ipangtubos sa inyong mga kaluluwa. Pareho din ang degree. Dugo? Pwede. Pera? Pwede. Bato-bato? Pwede. Harina? Pwede. Hindi dugo yan. Napakabobo na lang talaga maniniwala na makukumbinsi mo, dugo lang. Ha? Ngayon, bakit ba sinugo si Kristo ayon sa Biblia? Sinugo ba siya? Nandito ako, sinabi niya ba? Para, dugo, pang-alay ko sa inyo, maligtas kayo. Hindi naman ganun eh. Chapter 4 ng Lucas. Sinugo ko. Bakit? Sa ganitong layunin, pangangaral ng Ebanghelyo ng karya ng Diyos. Sa ganitong layunin, isinugo ako. Bakit sa sinugo? Upang ipangaral ang Ebanghelyo ng karya ng Diyos. Hindi sinabi ni Kristo, dugo lamang ang dahilan. Sinabi ba ni Kristo, pakinggan niyo Israel. Gusto ng Diyos dugo. Pag walang dugo, hindi kayo patatawarin. Ha? Sinabi ba ng Jesus yan? Wala. Sinabi ba ng Diyos? Masama ba kung sa Diyos namin marinig? Siya mo sa amin. Ha? Sabi niya, namusap pa niyo sa Bible. Sinabi ba ng Diyos, pag walang dugo, hindi ko kayo patatawarin. Hindi pag-ibig to eh. Bakit? Kung talagang mahal ng Diyos ang tao, bakit hindi na lang siya bumaba? Pinatay niya pa yung Rashid niya anak. Okay, time na, sorry. 5 minutes ba? Sorry. Di ba? Sabi niya, Ronald, to whom was the ransom paid? Kanino ba talaga binayad ng ransom? Ha? Kanino ba talaga binayad ng ransom? Di ba? Tingnan mo, kung mahal ng Diyos ang tao, bakit hindi na lang niya patawarin ng tao? Lalo na kung lumalapit sa kanya, sincere. Diyos ko, patawarin mo. Sabi ng Diyos, hindi! Gusto ko dugo! Ayun dugo! Yung dugo ng anak ko! Parang ganito, pag may kasalanan kayo sa akin, humihingi ka ng tawad, patay mo muna yung anak ko. Yeah. Diba? Justice ba yun? Justice ba yun? Asan ang justice ng Diyos yun? Pinatay niya yung inosente. Walang kinalaman sa kasalanan. Diba? Pinatay niya. Asan ang justice doon? Diba? Kanino tinubos? Sino ba naman? Pag sa Diyos, kung ang Diyos ang nangihingi ng ransom, napakalupit na Diyos. Bakit gusto niya ng ransom? Alam mo yung ransom? Kinidnap ka, paparansom ka. Bakit gusto niya? Sabi na sa Diyos, pag walang dugo, hindi magpapatawad. Kung isip-isip nga kayo, sa ransom story,
tinubos ni Kristo ang kasalanan ng tao kay Satanas. Gusto ko sagutin ngayon, kanino tinubos ang kasalanan? At ngayon, Ronald, paano pag tinubos mo na, halimbawa, tinanggap mo ng dugo ni Kristo, paano pag nagkasala ka, Ronald? Halimbawa, bukas, kaya ko lang, baka may nangyari na noon. Bukas, tumingin ka sa babae na may pagnanasa. Kasalanan yun, hindi? Paano ngayon? Anong mangyayari? Ha? Ano tinubos sa'yo? Nako, ito na. Pupunta na tayo sa mga writings ni Ellen G. White. Ha? Hindi lang yan ang topic eh. Kaya lang sa Batista po ito eh. Yung mga sinasabi niya, pwede nating talakayin ayon sa mga sinabi ni Ellen G. White. Okay? Yan ang problema, kapatid, sa pagtutubos eh. Kaya lang, hindi po aral ni Kristo yan. Hindi po aral ng Diyos yan. Hindi mo napapatunayan, Ronald, matatalino mga tao rito, na tanging dugo, pantubos na dugo lamang ang paraan upang tayo ay maligtas. Sapagkat hindi sinabi ni Jesus Christ po yan. Tama hindi? Yan ang dinidiman ko sa'yo. Basahan mo kami. Ito, bawal ang challenge sa atin. Ha? Bawal ang ano. Pero hindi kita sina-challenge. Mga kapatid ng Muslim, pag halimbawa, hindi man tayo nabasahan niya, hindi nabasa, hindi sa talo, walang panalo. Ha? Pero ako, lambing ko sa kanya. Pag may nabasa ka sa Biblia, sinabi ng Diyos, dugo lamang, walang iba, uuwi na ako. Ayoko na. Pero, pag hindi mo nabasa sa Biblia na sinabi ng Diyos, ito Ronald ha, sinabi ng Diyos, dugo lamang. Pag walang dugo, hindi ko kayo patatawarin, hindi kayo maliligtas. Bakit sa Diyos? Siyempre, dapat sa Diyos manggaling ang utos eh. Main core yan eh. Pinaka-engine ng pananampalataya nyo. Kung wala pa lang sinabi ang Diyos, bakit ako maniniwala? Di ba? Mali! Ang sumulat ng Hebreo, 9:22, nagkakamali siya, maliban sa pagkabubo ng dugo, walang kapatawaran. Mali ka! Sumulat ng Hebreo, kung si Priscilla ka man. Sabi ng Epistola, si Priscilla, babae sumulat. Ha? Maliban daw sa dugo, walang kapatawaran. Mali! Nagpapatawad ang Diyos. Noon pa, nagpapatawad. Kanina, binasa ko eh. Wala siyang pakibuti dito sa binasa natin eh. Kung ang aking bayan, sabi ng Diyos, tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan, magpakumbaba at dumalangin, hanapin ang aking mukha, talikuran ng kanilang masamang mga lakad, aking nandidigin sa langit, at ipapatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Tamo, ipapatawad ko ang kanilang kasalanan, nagpapatawad pa o hindi? Papatawad. Jazakallahu khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maraming salamat. Ilang beses kong paulit-ulit yung sinasabi na lumalabas na hindi lang pala dugo ang pagtubos, therefore marami. Yung bang paniwala mo? Kasi yun ang narinig ko sa presentation mo. So marami. So kung marami palang pagtubos bukod sa dugo, hindi ka tutol ng dugo pagtubos. Ang sabi ko ganito kapatid. Kasi yung premise mo 17:11. As far as I remember, hindi ko sinabing marami per se patungkol sa kasalanan, hindi sinasadya. Ang sinasabi ko, may pagpapatawad.
may katubusan ng kasalanan sa paghingi ng kapatawaran sa Diyos kahit wala kang ialay. Pero sabi mo kasi kanina, hindi lang dugo. Kasi may kinote ka sa Old Testament na may dugo, pero kinokontest mo ako, mali ako dahil nalalabas ko dugo lang. Pero Kinokontest ko yung pagkaunawa mo sa Leviticus chapter 17 verse 11 na exclusive lang sinabi mo, dugo lang. Yeah. So, Kaya po kasama ng talata, may iba pa. so tanggap mo na kasama yung dugo. Kasalanang hindi sinasadya. Yun nga, kasama pala yung dugo. Sa Bible, ang kung pag-uusapan natin yung biblical facts, isa sa mga ginagawa sa matandang Israel noon, yung dugo, isa sa pantubos, sa mga kasalanan, hindi sinasadya. Therefore, hindi ka tutuon sa dugong pantubos. Hindi, ganito, biblical facts. Biblical facts. Kasi ang point Hindi ako tutol. Sa kasalanan, hindi sinasadya. Pero hindi namin doktrina yun, ha? pinag-usapan ko, nasadya. Hindi ko doktrina bilang Muslim na kailangan namin ng dugo. Pero Muslim kami. Yun nga. Kung kami ni Propeta Muhammad eh. Pero tinatanong mo sa akin, yung bandugo tumutulog ka? Hindi. Pinasa natin talata eh. Ayon sa Biblia, tumutubos yun ng kasalanan. Hindi sinasadya. Yun. Okay, Okay. Sa Leviticus 16, context ng Leviticus 17, di ba? Hindi ba sinasabi ba doon sa Leviticus 16 may mababasa ka Alam mo kapatid, ganito kasi, hindi na naman ang kasalanan doon yung kasalanan lang na hindi ganito sinasabi. kapatid, hindi naman tayo nag-iibitan dito. Pero, Hindi naman. Ang sa akin lang, sa pag-aaral ko ng Biblia, yung pag-aalay na ginagawa ko noon, sa mga hayop, pinapatay po nila. Kasi yung Leviticus chapter 17 verse 11, hindi naman yung patungkol sa pagtubos per se, yung po sa pagbabawal ng pagkain ng dugo. Tatandaan po niyo yan. Pero naniniwala ko, Brother Rashid, ang context niya, Leviticus 16. Yung nasa 16 na sinasabi mo, kasalanan sinasadya, hindi po ako kumbinsido ron. Kasi ako sa pag-aaral ko, ang inaalay ang hayop ng mga Israelita sa kasalanan hindi sinasadya. Pag sinadya mo ng kasalanan, may karampatang kaparusahan. Brother Rashid, sa Leviticus 16:16, sabi kasi ron, yung binasa ko rito kanina, thus he shall make atonement for the holy place because of the uncleanness of the people of Israel and because of their transgression, all their sin. Pero pag sinabi Brother Rashid ba na all their sins, yun ba yung hindi lang limited pa rin yan. Limited atonement pa rin yan. Kahit all lahat ng kanilang unintentional sin. Di ba Pero ganito pa rin. limited atonement, di ba? May problema ka pala sa talatang yan. Hindi mo pa rin napapatunayan sa talatang yan. Hindi. Yung tugo lang, Ayun na nga. Kaya ang point ko kasi, ang kapatawaran ng kasalanan. Huwag mong Sabi mo kasi, Leviticus 17, Huwag yun lang, mong i-plan sa isipan ng tao, yung dugo, pagtubos din pala. Hindi yun ang premise mo. Ang premise mo, ang argument mo, dugo lang wala nang iba. Okay, familiar ka ba doon sa tinatawag na daily offerings aside from doon sa mga ceremonial offerings? Hindi yan hindi yan significant. Ano hindi significant? Related ito doon sa paghandog natin. Brother Rashid, kaya ko tinatanong ko sa'yo kasi nakukonfuse ka kasi between yung tinatawag na daily sacrifice. Huwag mo sacrifice. kung ako saan nakukonfuse. Hindi, kasi ito, tatanong ko sa'yo, Brother Rashid. Ikaw lang kukonfuse sa Quran eh. Brother Rashid, tatanungin kita, bakit sa Israel, Numbers chapter 28, merong tinatawag doon na daily... Tanungin mo ko sa paksa. Tinatanong kita na sa paksa eh. It is referring to the ceremony offering eh. Numbers 28, merong binabanggit din yung daily offerings, no? Yung daily, Merong yearly. Okay, tatanungin kita sa morning and evening offering. Sino naghahanap doon? Kailangan ba na yung makasalanan ay nandun, presente, o kahit wala? Kapatid, ganito yan. Tatanong ako ng sandali. Kasi nabanggit mo kanina, kailangan ng sanctuary altar sa pag-aalay ng mga hayop. May panahon ng Israelita, sa panahon ni Solomon, wala na silang templo. Diba? Pero, panahon na? Panahon ni Solomon, gumawa siya na. Yung sinasabi mong kibla kanina. Pero wala silang pag-aalay na ginawa doon. Yun ay papagpapatawad. Before Solomon, ang question ko, Brother Rashid, before the time of Solomon, pag-aalay, panahon pa lang ni Moses, ang tanong ko kasi Levitical priesthood, hindi lang ng panahon ni ang Solomon. pag-aalay, nandun yung pare, papasok sa
templo. Ayun nga po. Bibisikan ng My question is, doon sa daily offerings na tinatawag na tamid sa Hebrew, kailangan ba nandun yung makasalanan na maghahandog o kahit wala, naghahandog sa Insignificant ang question Ano mo eh. insignificant? Walang kinalaman sa paksa. Meron. Alam nyo, Walang kinalaman. meron. Alam mo kung bakit, Brother Rashid? Kasi meron ang trabaho ito. mo, patunayan mo, dugo lamang. Ayun na nga eh, meron daily evening Dugo lamang. Yung seremonyas, hindi mo dapat Okay, ipaliwanag. ito na lang. Insignificant. Brother Rashid, ilalayo ko na lang. No? Sabi mo kasi, ilalayo na lang natin. Sabi rito sa Psalm, sabi mo, binasa mo yung Psalm 51. Sabi mo si David, hindi naman nangailangan ng sacrifice eh. Pinatawad siya eh. Sabi nito, pinatawad mo siya. Nabasa mo ba yung verse 19 ng Psalm 51 na ginamit mo? Sabi po ni Nathan, pinatawad siya. Pinakontra mo ba yung talata? Hindi, yung sa chapter 51 na sinabi mo. Ibig mo sabihin, Ako pinatawad si David. It's my time to... Sabi ng Bible niyo, pinatawad si David. Pero si David ba, sa verse 19, tinutunan ba niya ang sacrificial offering? Hindi sa chapter Ganito kapatid, pinatawad po si David. Tutol niya ba si David sa sacrificial kahit pinatawad Hindi niya? po, ganito. Pinatawad po si David. Correct. Kahit walang sacrificial. Meron nga. Ba? Meron nga Hindi, eh. yan nga po eh. Interpretation mo yan eh. Hindi, verse 19. Binasa ko yung Babasahin ko talata. verse 19 ha, verse 19. Binasa ko yung talata, pinatawad si David. Babasahin ko, Brother Rashid, verse 19. Then, sabi nila, then, pagkatapos, ano sabi niya? Will you delight in the right offering and burnt offerings? Ako babasa. At pagkatapos ikaw ay magagalak sa mga burnt offerings. Ako babasa. So therefore, tama naman pinatawad siya, pero kailangan pa rin siya mag-offering. Ako babasa. Sige, verse 19, verse 19. Brother Rashid. Hindi, ito binasa ko eh. Ito mo. Verse 19. Mr. Moderator, ako po kasi ang nagtatanong, so sasagot lang siya, susundin po niya yung sasagot. Sasagot ako. Ito sabi, Verse 19, ha? Hindi. Sige. Ito yung binasa ko. Pinatawad si David. Ito sabi David. Sige. Ang Pinatawad, wala naman tutol eh. Ang maaaring sa Diyos ay bagbag na loob. Isang bagbag at may pagsisising puso. O Diyos ay hindi mo wawaliin kabuluhan. Walang problema doon. Ito pinasa ko. Sinabi mo na, Sinabi ni David, ako'y nagkasala laban sa Panginoon. Correct. Sinabi ni Nathan kay David, inalis din ng Panginoon ang iyong kasalanan. Hindi ka mamamatay. Inalis yun, wala pang offering. Yun ang sinasabi ko, Ronald. Yan ang alam mo. Ang tanong ko sa'yo, bakit hindi mo basahin ang verse 19? Tanungin sa alam ko. Hindi, verse 19 basahin Binasa mo. ko yung talata, pinatawad ko si David o hindi? Pinatawad, pero kailangan pa siya mag-offering. Pinatawad, walang offering. Pinatawad siya, mag-offering. Kulang yung kay Brother Rashid, kulang yung Gusto sa'yo. niyang palabasin, hindi pinatawad si David. Kasi so naniniwala ka lang, walang gawa si David. Kala ko ba ang Islam naniniwala Talatang sa gawa? binasa ko, pinatawad si David, walang offering. Ngayon, gusto mo ko basahan ng talata Verse 19. na hindi siya pinatawad kung walang offering. Aba, may problema talaga ang Biblia niyo. Ay, pinutol ang Bible eh. Pinutol ang Bible. Ang sabi sa verse 19, At ang sabi sa verse ay, pinatawad! at pagkatapos maghahandog! Pagkatapos maghahandog! Ayaw niya maghahandog! Binasa mo, Yes, yes, yes. 51 binasa ko. Ayaw niya ng verse 19 kasi doon, naghandog si David, matapos patawarin. Ang next question. Sabi niyo, yung Hebrews 9:22, yung maliban sa dugo, wala kapatawaran. Yung pang-Hebrew, author ng Hebrew ba ang sumulat nun o sinipin lang yun sa kautusan? Hindi po ako naniniwala na walang kapatawaran kung walang... Hindi, ang tanong ko, yung invento lamang ba nung sumulat ng Hebrew o sinipi lamang niya yung sinabi niya na pag walang dugo, walang kapatawaran? Ito po. Wala pong sinabi ang Diyos. Yun ang sinabi ko nila eh. Kapag walang dugo, walang Hindi yun eh, hindi ang dugo eh. Ang tinatanong Ang tanong ko ko, yung sinabi ng dugo ng Diyos. So, ito informative ano? Ito muna. 10 minutes ha. Yung bang dugo ni Kristo, nakakancel ba yung kasalanan ng tao? Nakapagpapawala ba ito ng kasalanan ng tao? Yun ang sabi ng Bible na yung kanyang dugo ay para sa kapatawaran ng kasalanan ng tao. Pagsisisi. Okay. Babasa ko. Sabi ni Ellen G. White,
sa patriarchs and the prophets. The blood of Christ, while it was to release the repentant sinner from the condemnation of the law, was not to cancel sin. It will stand in the sanctuary until the final atonement. So sabi ni Ellen G. White, hindi raw nakakancel yung kasalanan. Sabi mo, nakakancel yung kasalanan. Hindi ba kinukontra mo yung propetisa mo? Okay, ito sagot ko. That's a good question, my friend. Palinaw na. Sensya na ko sinisigaw ako. Nagkakaroon lang kami. Okay lang yan. Ganito po yung kapatid. Iba mo kasi yung canceling sins sa forgiving sins. Hindi po yung sinabi na hindi kinancel yung sin, hindi pinatawag. Ang tinanong ko po, cancel kanina eh. Kung kinakancel. Everybody is forgiven of their sins. Ngayon, pagdating ng Day of Atonement, alam ko yung 1844 yung sinasabi mo, doon na ba-black out yung sin. But it doesn't mean hindi sila forgiven. They are forgiven. Oh, pero tinanong ko siya cancel, hindi nabubura yung kasalanan ng tao. Kasi they are forgiven, pero nakarecord yun sa sanctuary sa langit. Sa mga Christian, hindi, kakaiba po yun ha, para sa kakalaban ng Christian. Yeah. Wala pong investigative judgment sa Christian. Okay? Ngayon, meron ka bang mababasang talata sa Bible, particular sa Old Testament? Yung Diyos mismo nagsabi, kailangan ko dugo, pag walang dugo, hindi ako magpapatawad. At hindi ako magliligtas. Then, ang sabi ko, particular muna sa Old Testament. Huwag mo muna akong basahan sa Revelation. Hindi Revelation babasahin ko, Hebrews. Okay. Sinabi ng Diyos huwag yung Hebrews, hindi naman Diyos ang nagsabi niyan eh. Hindi, kasi yung sinabi ng Diyos, ano ba sinabi ng Diyos? Yung sa Hebrews kasi, sinabi ng Diyos. Sinabi niya yung sinabi ng Diyos. Quotation, Brad, ang ibig ko sabihin. Sinabi niya sinabi ng Diyos. Quotation, okay. Ito, sabi ng Diyos. Saan po galing? Hebrews 9:22. Indeed, under the law. Sino ba yung gumawa ng law? Yung sumulat ng Hebrew, ang Diyos. Ang Diyos. Sabi niya, under the law, almost everything is purified with blood, and without the shedding of blood, there is no forgiveness. Yun po, yung without shedding of blood, wala pong kapatawaran. Under the law, Saan po? Old Testament Diyos. Saan po? Under the law. Saan po nakalagay? Ayan. Sinabi po ng Diyos, without the shedding of blood, there is no forgiveness. Under the law. Saan po? Under the law. Saan nga sa law? Saan sa Old Testament? Babalik tayo sa law. That's good, no? Meron. Ito. Babasahin ko to. Kahit nabasa na natin. Sabi ng Diyos For Leviticus 17:11. Oh, hindi. Favorite verse. Wala eh. Okay. Babasahin ko. Pakinggan niyo, ha? For the life of the flesh is in the blood. Nasaan daw ang buhay ng laman? Sa harina? Wala, sa dugo. Okay. Kaya ko, buhay na kaya. Nasa dugo ang buhay ng flesh, hindi sa harina. Ewan ko lang. Wala. Anyway. Therefore, kung walang dugo, So, wala kang mababasang ang dugo kasi ang katumbas ng pagtubos. Huwag mo paliwanag. Ang sinasabi ko sa'yo, basahan mo ko ng talata. Sinabi ng Diyos, pag walang dugo, walang kapatawaran. Madali lang yun. Walang dugo, walang kapatawaran. For gusto niya, babasahin kita, unawain mo lang to. Kasi yung 17:11, tinapatan mo na yan. Wala ka rin ako mababasa. Yung pera, pwede rin eh. Wala ka rin ako mababasa na hindi lang. Kung pinasa ko nila eh. Okay, ganito. Mga kapatid, not word for word. This is not word for word. Talk by talk. Tanong, pangalawa. Ronald. At sandali, babasahin ko po. For the life of the flesh is in the blood, and I have given it for you on the altar to make atonement for your soul. Yes. For it is the blood. Definite article eh. The blood. It is nothing. It is just one only. Hindi. It is the blood. Ano daw? Anyway, pinaliwanag ko na yan. That makes atonement by pinaliwanag. Tinapatan ko na yan kanina eh. Ganon din ang sinabi sa kronika. Anyway, magtatanong ako. Hindi, kasi pag sinabing the blood, definite yun na yun. Hindi, ganon din sinabi sa kronika eh. Ano? Ganon din sinabi. Liwanag ko kanina. Sa kronika. Huwag mo tanongin. Andali lang, wala. Ito, pangalawa. Ito sagot ko sa kronika. Pangalawa. Sa kronika, merong sanctuary doon, may Hindi kita tinatanong sa kronika. Pangalawang tanong, Ronald. After sa kronika, may offering prayer. Pangalawang tanong. Okay. May tugo pa rin doon. Sa panahon ng Ang baksa natin, blood only. Dapat makumpinsi mo talaga ang tao. Wala ka namang mababasang nakatawag ka rin eh. Hindi.
O ngayon, yun, pinirmahan natin. Dugo lamang, walang iba. Ngayon, kasi Muslim ang kaharap mo, meron ka bang mababasa sinabi ni Kristo sa bibig niya? Ayon sa Mateo, Mark, Luke, and John. Word for word, dugo lamang, wala nang iba. May mababasa ka ba na meron pa rin iba, sabi ni Kristo? Ha? Wala na. Hindi, sabi mo, meron ba wala? Meron ba ang mababasa? Sinabi ni Kristo, pakinggan nyo, Israel, ang Diyos, dugo lamang. Walang dugo, hindi kayo patatawarin. Meron ba sinabi si Kristo? Use our common sense. Sabi niya, this cup, forgiveness of sin. Hindi hari na yung... Ronald, Dugo yun. kaligtasan, di ba? Yeah. Okay. Kaya nga for the forgiveness of sin. Okay. Ang tinas niya sa dugo, hindi hari na. Yung salitang kaligtasan. Ha? Doon tayo sa kaligtasan. Pagka ikaw yung pinatawad, Paano maliligtas ayon kay Kristo? Dugo lamang o may ibang paraan? sabi ni Kristo, this cup is the blood, the covenant, Salvation! forgiveness of Salvation! forgiveness of sin. Paano maliligtas? Ang tanong ko sa'yo, paano ka maliligtas ayon kay Kristo, ayon sa Biblia mo? Pag ikaw ba Sinabi ba ni Kristo, dugo lang? Pag ikaw ba pinatawad, hindi ka ligtas. Hindi. Of course, ligtas ka. Ganito, may mababasa ka ba sinabi ni Kristo, dugo lang o wala? Wala ka rin naman mababasa. So hindi mo napatunayan. Wala ka rin mababasa din ng dugo. Word for word. Word for word kasi yung gusto niya eh. Pero kung uunawain nyo, tinas niya yung cup. This Okay. is my blood for the forgiveness of sin. Walang kaligtasan, hindi pa kaligtasan sinasabi ko eh. Sa iyo ba pag Hindi ko sinasabi forgiveness, kaligtasan. Sa iyo ba pag pinatawad Oo. ng mga Muslim, hindi kayo Pwede ka kasi patawarin ngayon, susunod, sumimplang ka, hindi ka maliligtas. Eh bakit pa ako Ha? hindi natawad? Ang sinasabi ko, patunayan mo yung paksa mo. Yun nga. Ha? Yung dugo lamang, tinuro ni Jesus. Tapos na itong laban na to pag may nabasa ka. Tapos sabi ni Jesus Ha? Christ, I will give my life as a ransom Okay. for many. Ronald. Oh. Ronald, ano eternal life ayon kay Jesus Christ? Ayon sa 17:3 ng John. Dugo ba? Eh, hindi lang naman yun ang talata. Oh, hindi. Ano nakalagay? Ano? Sabi niya, kasi sa 17:3, this is eternal life, that they may know you, the only true God. Oh. Di ba? Sabi niya, hindi lang naman daw talata yun. Lalabas, kung meron pa palang ibang paraan ng kaligtasan, hindi mo napapatunayan yung paksa mo. Dugo lamang. Hindi rin. Hindi rin ako kumbinsido ron. Kasi dinala mo ako sa 17 porque walang salitang word for word. Dugo. Definite article eh. Eternal life is this. Eh, paano? Sinabi ko nito, Ang buhay mo lang hanggang na ito. Sinabi ko nito, 5 Makilala ka na nag-iisang Diyos lamang. Pero hindi sinabi 5 times a day mag-pray. Sa 73, paano yan? Doon ba sa makilala, Ronald, doon ba sinabi ni Kristo, pag nakilala mo ang Diyos na tunay, eternal life? Of course. Oo. Kasi sa pagkinawa ng dugo ni Kristo. Kaya lang, sabi mo, of course, di meron pa palang ibang batayan ang kaligtasan, hindi lang dugo. Sinabi mo rin na only, sinabi mo sa 73 na only way of salvation. Hindi yung topic natin eh. Ang topic natin, dugo lamang. Sinusundan lang kita sa argument mo. Pag sabi mo sa only, Yung makilala na isang Diyos na tunay, kaligtasan. Tama? Yung bang makilala mo ang Diyos na tunay, kaligtasan o hindi? ay nasa paksa ba yun? Hindi.